tahimik, maingay, chill, at may adventure. Welcome to Panas Falls! Hi guys! Welcome to my first YouTube channel vlog, and today we're going to have a bike venture papunta po sa isa sa mga paborito kong tourist spot, which is ang Panas Falls. Kita niyo yung bundok sa likod, that's 8 to 10 kilometers away. Tara, samahan niyo ako. Ayaw! Go lang ng go! Tika! Isa quick update, halos nangangalahati na tayo. So, konting padyak na lang, malapit na yung bundok na pupuntahan natin. Nasa baba lang naman yung falls, so tika! Padyak ulit!